Ha? Wala. So, yan. Maninigil, bakit? Utang ina. Wala ka naman pala alam. Sino ba sisingilin? Oo, kita mo na. Sino ba? Ituro mo lang kung saan banda doon. Baka naman wala akong kilala sa mga sinisingil ninyo. Oh. Ah, tira mo. Tangina na dala yung pampa. Arte mo. Asa, ano na? Wala ka yung motor mo, dapat mo ulaw. Saan niya pinarka kami? Ang laki tama, baliw. Wala yung motor niya. Gago, natak na ata. Halika, kita nga. Uy, bobo ka ba? Dito yun ah. Oh. Wala nga eh. Susi na naman dito. Nakita mo nga kaninang umaga yata. Oo, ginamit ko pa nga. Di ba? Oh. Saan mo linagay? Diyan. Saan? Diyan o. Ano? Bobo.